Assalamualaikum sa inyong lahat. Ngayon gagawa tayo ng sinasabi ng DIY phone case gamit ang glue gun lang at glue stick of course. Kailangan nyo mag-prepare na isang ganitong kaliit na papel para syempre meron kayong mapagpunasan ng dulo ng inyong glue gun kasi syempre messy yan. Idikit nyo lang siya sa sulok ng pinagtatrabahuhan ninyo para mas madali nyo siyang maabot. Para doon nyo na rin idiin yung hindi siya nakikita sa sinadya ko talaga na hindi mo siya nakipakita kasi hindi mo siya masyado importante, pero well, in case na hindi nyo maisip, pinapaalala ko lang sa inyo. So yun, ito of course kailangan nakayuko lang siya ng ganyan para hindi siya umakyat dito yung natunaw na glue stick kasi minsan umakyat siya dito, so kailangan niya siya ipayuko lang ng ganun. So ngayon meron tayong phone dito. Actually, phone ito ng kasama ko dito sa bahay. Huwag kalimutang i-off para walang problema. Mas magandang naka-off para safe kahit paano. Or kung mas mabuti, kung aalisin yung battery para hindi delikado. Lalo na yung ibang mga phone kasi yung mga batteries nila napaka-sensitive. Yun. So, yun na yung munang mag-off. Usually, ang ginagamit na pambalot sa phone ay wax paper. Pero dahil wala tayo, gagamit tayo ng ordinary paper lang or bond paper. So, kailangan lang natin siyang balutin ng ganito. Make sure lang na matatakpan kasi dito lang yung importante yung sa may likod hanggang dito eh. So, kahit dito hindi masyado matakpan, okay lang. Importante hanggang dito may takip. Kaya nga pala yung iba gumagamit ng wax paper para mas madaling tuklapin yung glue stick, yung casing na gawa na. Pero dahil wala tayo noon, gagamit tayo ng paper. At itong paper nito, pwede naman siyang matanggal. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano tatanggalin. Kasi, dito medyo mahirap siyang tuklapin. So ngayon, mamarkahan na natin yung mga dapat markahan katulad ng kanyang camera. So, ayan na, may marka na tayo. Ang una-una kong ginagawa ay nilalagyan ko muna ng glue stick yung mga hindi dapat matakpan. Mas gusto kong hinahawakan lang ng ganito yung cellphone kasi once na nilapag mo siya, may instances na titikit talaga yung mga glue stick na to pag hindi pa natuyo. So katulad nito may sobra, pwede mo siyang gugupitin mamaya or hahayaan na lang kasi part naman yan siya ng art, ang art hindi naman perfect, yun yung nagpapaganda doon. So ngayon gagawin natin yung gilid. Nung nag-umpisa ako, ang ginagawa kong gilid parang ganito lang, zigzag, yan, ganyan lang. Ito naman kasi yung pinakamadaling gawin. Pero syempre pag gusto nyo ng matibay, mas maganda yung gantong gilid. Medyo matagal nga lang at medyo magastos sa glue stick kasi kailangan mo siyang isa-isahin. Well, balang araw pag hindi na quarantine, hindi na naka-lockdown lahat, kompleto na tayo sa gamit kasi ngayon kulang ako sa glue stick, so hindi ko maipapakita sa inyo kung paano gawin to. Someday gagawin ko para makita nyo kung paano gawin ito. Ito yung mas matibay na casing na meron ako. Yan. Okay, so umpisahan na natin gawin yung gilid.
Tuyuin lang natin siya kasi hindi pa siya tuyo. Siguraduhin wag ilalapag kasi masisira siya pag nilapag. Okay. Didikit siya doon. Okay, ayan, tuyo na siya. Ang gagawin nating design, simple lang. Yung pinakamadaling design na gagawin natin, ipapakita ko lang sa inyo, ay yung bricks na design kasi connected talaga lahat ng lines kasi hindi pwedeng may magkalayo lang kasi medyo madali siyang masira kapag merong hindi nagko-connect. So, kailangan make sure na yung mga yan konektado sa isa't isa. Ayan, tapos na pinturahan ko na siya. Spray paint ang ginamit ko. Puti lang yung available na kulay dito kaya yun ang ginamit ko. So, ngayon nakadepende na sa inyo kung paano nyo pa kukulayan yan. Sa akin, naisip ko lang ay lagyan ko lang ng konting kulay. Ito, dito sa letter N. Pangit ng letter N ko pero it's okay.